unsaon pagpailis og SIM sa Globe nga the same ra imong number. So ako nagpailis ko og bago nga SIM into 4G SIM. The same number, new SIM, free ra. Okay, so nataron sa SM kay suway na ko pailis ang ako ang SIM sa Globe kay 4G pa man ako SIM, suway na to pailis ba sila ang SIM nga 5G balik mo bayad ha sa same number sa ko ang previous SIM patasuyan. Okay, so rito sa Globe. Okay, so paabot na kuha sa to ang main sa screen, na screen. Sunod, ito na screen. Okay, para mailisan na itong SIM. O kapag pila pero no, pero importante 5G siya nga SIM. Same number sa kung 4G na SIM. Na din sa Globe Store, din sa SMCDC. Okay, so nailisan na itong SIM, itong LTE 4G nga SIM. Akong gipailisan o 5G nga SIM with same number. So naa na, walay bayad. Nigasto din ko kay kumagi paludan og 100. Pero walay bayad ang pagpailis og SIM. Tagtura mo sa Globe Store o ilisan na nila. Salamat kay Globe.